Okay guys, so for today's vlog, mag-i-install tayo ng Monorack for Honda Beat Fi. Ayan siya. Nabili ko siya ng for 999 pesos sa Shopee. For Honda Beat version 2 siya, Fi. Ito siya, Rock M. I-link ko na lang sa description yung kung saan ko siya nabili. Maganda siya kasi may spacer na sa ilalim na yan. Hindi ko nakikita nyo. Yan siya. So may spacer na siyang 4. So madali lang naman tanggalin to. Okay na, simulan natin. Okay guys, so sa pagtanggal, kailangan nyo lang tanggalin yung 4 na bolts dito. Yan. Yung sa akin, pinalitan ko na siya ng stainless na allen. Pero yung stock nito size 12mm yung bolt. Tapos dalawang screw. Yung Phillips screw pinalitan ko din ng white gold. So yan, tanggalin nyo lang yung 4. Yan, ano siya. Okay naman, mukhang pantay naman siya. Mukhang matibay naman. Kapal naman yung bakal niya. Hindi siya mayroong ikabit dahil may spacer sa side. So yun, siguro lagyan ko na lang siya ng washer next time. Para hindi masyadong mabakbak yung pintura. Yan. Okay na. So yun, nandito na lang itong vlog. Tapos na lang sa next vlog.